guys! Welcome back to my channel. And for today, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano yung laman ng pouch na ito. Ano nga bang laman nito? Kayamanan ba laman ito? Or makeup? Syempre, makeup. So, ayun nga. Wala akong magawa for tonight kasi wala. Tapos na ako mag-Netflix and hindi ko na alam kung ano yung sunod kong papanoorin. Kaya, gusto ko na lang i-vlog tong Kikay kit ko para rin may references kayo kung ano yung mga ginagamit ko na makeup. Ganyan, for my everyday look. Bagong lahat, kamusta pala ang Pasko nyo? Kayo ba ay nagsenti-senti or nakuha nyo yung mga gusto nyo ngayong Pasko? May mga napamaskuhan ba kayo? Ako kasi, charot. Hindi. So, i-share ko na nga sa inyo. Ang dami ko pang sinasabi, guys. Ito na nga. So, ito, buksan na natin kung ano yung laman ng makeup kit na ito. So, first off, i-describe ko muna kung saan ko nabili itong makeup kit na to. Napaka-pink. Napaka-pink? Ano pala to? Pastel. Baby pink with some cherries. Ito. Ayan. With ano ba? Details ng white, parang stripes, ganyan. So, eto, nabili ko to, saan ba? Sa Landmark. So, ito 100 pesos lang. Actually, ayun ng super duper laki na pouch. Pero kasi ang cute nito, ayan. At saka alam niyo ba na favorite color ko talaga is violet. Pero, lahat ng gamit ko sa dorm and usually yung mga bag ko is bags pala. Bags ay color pink. Wala akong dress or t-shirt na violet. So, pink. Ang dami ko na nasabi, guys. So, ito. Open ko na siya. Ba't ko pa ma-open? Ang dami kong sinabi. So, ito. Para lang may alam kayo about sa akin. Okay? So, kaya nga vlog. Ito. Ayan. Binuksan ko na. First na nakalagay dito sa makeup kit ko is itong Lux Organic Skin Mattifying Mist with tea tree extract, which is perfect daw for all skin types. Tapos, ayan siya. Made in Korea. So, kung nakikita niyo sa Watson, sobrang daming varieties nito. May blue, may pink, ganyan. Pero this one is a skin mattifying mist kasi dahil oily ako. Oh my God, nagpakak! So, ayun nga. Skin mattifying mist with tea tree extract. Yung tea tree extract kasi, magaling daw siya for our skin kasi parang kapag may pimples ka, madali ring matuyo. Plus, mas maganda yung skin nyo with this. And this is also very, very good kasi anti-pollution and anti-sebum siya. Sebum? Whatever. Basta, Lux Organics. Actually, pangalawang bottle kasi sobrang ganda talaga nito. Ginagamit ko siya before mag-makeup. So, spray mo, ganyan. Tapos, after nun, is ipapat ko lang siya na gently ng face towel. Or, hindi pala face towel. Cotton. So, next one is itong Intuit Mini Heart Blush On in the shade BVB 03 No Problem. So, ayan, natanggal na yung yung print dito, nakakainis. So, papakita ko sa inyo. Ayan. Magnetic siya eh. Itong, para ma-close mo siya. Ayan. Oh my God, kita yung So, ayan yung shade. Ang ganda. Super ganda nito kasi ito yung pinaka-first na blush on na binili ko na ibang color. Kasi usually lahat ng blushes na binibili ko is parang nasa shade ng pink. Ganun yung range. Nasa shade ng pink, red, ganyan. But parang yung shade na ganito, parang rusty yung color niya. Hindi ko nabibili. So, this one, sobrang ganda talaga. Parang peachy look ganun. Perfect for peachy look. Ayan. Ito yung gamit ko ngayon. Ayan. Plus, ang cute pala ng packaging nito. And, plastic yung labas. Tapos, kapag kinlose mo siya, ayan o. Ay, ang bilis na close.
Ayan. So, yung next na nasa Kikay kit ko na random pick ba? Okay, ito. Happy Skin Glisten Up Precision Contour Cheek Stick. So, ang ganda ng color, violet, with some gold. Actually, it reminds me of Tarte makeup na super high-end. Super na high-end pa. San ka pa? High-end lang pala mga beshies. So, ito. Happy Skin. Ang ganda nito eh. Actually, sa lahat ng contour products na nabili ko, ito yung pinakamaganda. Kasi parang saktong-sakto siya for, you know, contouring this part. Wala akong masabi dito. Ito yung holy grail ko ngayon eh. So, this is my go-to contour cheek stick. So, yung next is itong Maybelline Total Temptation na mascara. Actually, before, ang gamit ko na mascara is also from Maybelline. But, yung Hyper Curl na super duper gamitin ng mga tao. Kasi nga, maganda talaga yung finish niya sa eyelashes mo. Kasi ang kapal. Pero this one, sobrang life-changing nito. Hindi ako nagbibiro or hindi rin ako over mag-react. But this one is really, ano ba masasabi ko? Talagang, ang ganda, parang nagpalagay ng extensions. Ganyan. Kasi ako, gusto ko talaga ng falsies or, alam mo yun, yung lash extensions. Ganyan. But, natatakot ako kasi baka mamaya, alam mo yun, matanggal yung mismong pilik ko kasi makapal na talaga yung pilik ko. Ganyan. So, ina-enhance ko na lang talaga ng mga ganitong products dahil for me, mas, ano siya, ano ba? More practical, ganyan. Kasi, wala lang. Basta ayun yun. Eto, favorite. Super duper favorite. Pakita ko sa inyo yung ano niya. Ayan. Oops! Ay, mag-focus. Yung next na naman ng aking makeup kit ay, syempre, hindi mawawala ang 80 Organics Lip Blush Tint Stain Terracota. Actually, ito, minsan nilalagay ko na lang sa pocket ko kasi ang bilis matanggal sa akin ng tint kapag kumakain ako, ganyan, or umiinom. Well, normal naman yun. So, sobrang ganda nitong lip blush na to, yung terracotta na shade. Parang ano siya eh, super dark red, ganyan. Hindi ko ma-explain, pero hindi siya yung normal na red or dark red na lip tint. Pero ito, isa-swatch ko siya sa inyo. So, makikita niyo siya. Ayan, diba? Sobrang, okay, napatingin ako dun. Dahil nandun yung pinsan ko. Actually, super, hindi ko ma-explain. Basta, pag nakita niyo siguro siya, or kapag na-swatch niya siya, parang intimidating yung color kasi super dark. Pero for me, pag ginamit niya siya ng actual, super ganda niya sa lips. And yung overall effect niya dun sa face niyo, super ganda. So, hindi talaga mawawala. Next one na nasa loob na aking makeup kit ay Infallible Fullwear More Than Concealer. Ayan, concealer siya. So, ayan, natanggal na yung design sa taas. Talagang gamit na gamit to. Kasi, ito yung ginagamit ko sa under eyes ko para mawala yung ating mga eye bags, ganyan. Para hindi na siya visible. And, anong shade ba to? Oh my god, ang gulo ko. Ivory 305 Ivory. Next is, okay, ito, favorite ko to guys. EB01 Vinyl Lip Gloss. Alam niyo ba guys na hindi ako mahilig talaga sa lip gloss. Yung mukhang wet yung ganito. Ang gusto ko kasi is matte yung finish. Basta ayoko nung yung wet looking na lips kasi parang hindi siya bagay sa akin. Pero kasi ang ganda talaga nito guys. Ang mura pa. Parang ano ba? Parang ano to eh, parang for me mukha siyang high-end. Kasi ito, swatch ko sa inyo yung gamitin ko sa lips ko ngayon. Diba? OMG. Pwede nyo lang siyang dagdagan para, ano yun, mas maging
Oh, diba? Pak. Ganun! So, ayun nga. Ito na mukhang, oh my gosh. Oh my gosh. Hindi talaga bagay sa akin, pero sige, gamitin ko sa vlog. For the sake of, alam niyo na, para makita niyo na maganda talaga siya. So, next one is another concealer. It's Cover Perfection Tip Concealer from the Saem. Saem ba? Or it's, basta Korean product siya. The Saem. S-A-E-M. In the shade 01. Ito, wala rin ako masabi sa concealer na to eh. Kasi nilalabanan niya yung Infallible Fullwear na concealer. Diba? I mean, isang ganun mo pa lang, ganyan. Actually, ang ginagawa kasi is pa-triangle. Inverted triangle. In short. Pag ganun, ang ganda niya. Ayun lang yung masasabi ko. I mean, you better try it for yourselves. If problem nyo yung under eyes, yung eye bags nyo, if you wanna instantly remove it from your life. Hindi nyo naman matatanggal yung eye bags nyo. But, ayun nga, kung gusto nyong matakluban yan, yung mga sama ng loob nyo, you must try also itong Cover Perfection Tip Concealer from the Saem. So, next na nasa Kikay kit ko ay itong liquid lipstick from L'Oreal Paris in the shade 129 Eyelid. Super ganda nito, guys. Kasi, ito talaga. Hindi ako binabagayan ng lipstick. Liquid lipstick. Kaya, mostly tint yung ginagamit ko. Pero, ito talaga, life-changing din. Hashtag life-changing. I will swatch it for you guys para makita nyo kung gaano kaganda yung shade na to. Ayan o, diba? Wait, hindi makita ng ayos. You can see, diba? Ang ganda. Plus, parang ang tipid niya gamitin. Kahit konti lang yung ilagay nyo. Ayan o. OMG. It's so good. Ayan, diba? Para siyang multi-use product. Pwede siyang gamitin sa dito, sa cheeks nyo, and also, syempre, sa lips. Super ganda, plus super sulit ang product na yun for me. And another one that's inside my Kikay kit ay Glossier na Cloud Paint. Ito yung, hindi siya pink. More on fuchsia pink, ganun. Parang fuchsia pink. So, ang shade na to ay Haze. And, okay, I'll swatch it for you para makita niyo yung, ano niya. So, ayan. See? Plus, ang tipid niya. Ang ganda na finish na to eh. Ayan o. Diba? Ang ganda. Ito yung before ako gumamit ng ibang blushes. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Kasi sobrang ganda ng finish na dito. Parang konting dot lang. Ilalagay niya ganyan-ganyan. Spread. And super duper ganda na niya sa skin mo. Plus, hindi siya oily. Ayun yung gusto ko sa kanya. Kasi yung mga hinahanap ko na blushes is yung hindi siya oily sa face. That's why, choose wisely talaga sa mga ginagamit na products. Kasi kapag oily kayo, sobrang hirap pumili ng products na nababagay sa inyo, na hindi mag-a-add up sa oiliness ng face nyo. Para fresh lang yung face natin. So, next one na nasa loob ng aking Kikay kit ay itong eyebrow shadow from Flormar in the shade EB01 Beige. So, ayun nga, sinabi ko na sa inyo na yung holy grail ko na pang-contour ay Happy Skin na cheek contour stick. Pero, ang ginagamit ko talaga is dalawa. Dalawa para dito sa nose line. For this one, dun sa parang corner, ginagamit ko is ito. And then, also parang konti dito. And then, ang pinaka-last ko is yung Happy Skin na cheek contour stick. And this one, super ganda din. Kasi, ano lang siya eh, parang mukhang natural. And
ayun talaga yung napakahirap for me. Hirap talagang maghanap ng best contour stick na babagay sa skin mo. Nakalagay talaga siya na eyebrow shadow pero di ko siya ginagamit dito. So, ayun, yung natira ay brushes. So, next one sa aking Kikay kit ay itong blush brush. Okay. Ayan, super lambot na. Wala na naman ako masasabi about this. Basta ito yung ginagamit ko dito. Tip mo din, ganyan-ganyan. Kapag wala ka ng blush, kapag galing ka sa, alam mo yan, sa polluted area, kapag na-haggard ka, ganyan. Or kapag wala na yung makeup mo, ayan, refresh lang. And, ito, ginagamit ko lang talaga siya for my blush. So, next one is itong brush angle. It's E08 angled shader. So, ito yung ginagamit ko pang contour. So, ayun lang yung laman ng makeup kit ko. So, bakit lang? Ang dami nung nakalagay. So, ayun yung laman ng makeup kit ko, guys. And I hope na may mga nagustuhan kayo sa mga makeup products na ginagamit ko. Or if curious man kayo kung ano yung nilalagay ko sa face ko as my makeup, then ilalagay ko yan lahat sa description box below. So, don't forget to hit like and also subscribe to my channel for more videos. Okay? Bye!